Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Art. Aaminin ko na, hindi talaga ako yung listener. Nagkakataon lang na kapag nakikinig yung nanay ko ng pagkalakas-lakas, hindi na ako makaiwas sa pakikinig. Dahil wala naman ako mapagsabihin ng problema ko ngayon, naisipan kong sumulat na lang din sa inyo. Total, marami naman kayong opinyon sa maraming bagay. Isama nyo na itong problema ko. Ganito po kasi. Nakilala ko si Kathy sa isang coffee shop malapit sa office namin. Sa katabing building yung opisina niya, kaya kapag maagang-maaga pa, break time or uwian na, nakikita ko siya. Unang kita ko pa lang sa kanya, love at first sight na. Ang perfect naman kasi from head to toe. Wow. Wala ka nang hahanapin pa. Madalas nga kahit ayoko namang magkape, dumadaan talaga ako sa coffee shop sa pag-asang nandun siya. Nagsimula kami sa ngitian. Hanggang sa kapag mahaba yung pila, pinapauna ko siya. Hanggang sa nagkalakas na ako ng loob na makishare sa table niya kahit 3 lang kami sa coffee shop. Nung finally magkakilala kami, lalo akong na-in-love. Ang sarap lang niyang kausap. Ramdam ko, siya talaga yung inilaan ng Diyos para sa akin. Dinahan-dahan ko. Gusto ko kasi magkakilala muna kami ng ayos. Chat-chat muna, date paminsan-minsan. Nagsimula ako sa pakikipagkaibigan. Nagbunga naman kasi ramdam ko na napapalapit kami sa isa't isa. Hanggang sa inimbitahan na niya ako sa bahay nila. Natuwa ako kasi makikilala ko na yung pamilya nila. Naging maayos ang pagtanggap nila sa akin. Yung nanay at tatay niya simula pa lang anak na ang tawag sa akin. Yung mga kapatid naman niya excited makipagbanding. Niyaya niya ako sa kwarto niya. Sumama naman ako kasi kasama naman yung bunsong kapatid niya. Nasyak ako sa inabutan ko. Ay! Ako. Naguluhan ako kung kwarto ba yung pinasok ko o tambakan ng basura. Hindi ko na makita yung kama sa dami na nakatambak. Nagkalat ang basura sa sahig. Makapalang alikabok kahit saan ako tumingin. At ang amoy! Talaga namang nakakasulasok. Hindi ako magtataka kung may 5 patay na daga na nakatago sa loob. Hindi ko kinaya kaya lumabas ako para makahinga. Sumunod naman si Kathy matapos ang ilang minuto. Pero nung tingnan ko siya ulit, ang daming nag-iba. Parang nabawasan yung ganda niya. Para bang na-turn off ako bigla. Hindi ko kasi kayang mamuhay sa dumi at kalat. Nahihirapan akong isipin ang hinaharap ng kasama siya. Nicole and Diego, kung kayo po ang nasa sitwasyon ko, ano po ang gagawin ninyo? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Art. Dapat sa nanay mo humingi ka ng payo. Kaya nga eh. Nakakalurky. Sa amin, nagkamali ka. Oh. Kasi makalat din kami. Correct. Shadow to. Buisit. Uminit ang ulo. Nagalit. Alam mo kasi ganito yan. Baka naman may kwento. Di ba? Halimbawa,
wag na lumayo. Oh. Sabi nga ni Diego, mali ka ng hininga ng payo kasi makalat din kami. Sabi ko nga sa'yo, iniwan ko yung mga nahulog na longganisa dun Kanina. sa office ko kasi Nandun sa sahig yung mga langgunisa. nasa sahig talaga sila kanina. Kasi nagmamadali ako. Magtatambala na. Magsisegregate ako Anyways, baka naman kasi may kwento. Totoo. Si Kathy ba ay hindi umuuwi sa kanila? Mhm. 'Di ba? Yung ganon. Yung kwarto ba na yon ay kay Kathy lang o sa buong pamilya? Meron niyang kwento Tama. Whatever the kwento is, pakinggan mo muna. Maraming detalye na kulang Oo. Alimbawa, sige, sabi ko na nga, hindi na ako lalayo. So, dahil may bahay kami diba sa Laguna, sa Binyan. So, hindi siya madalas na inuuwian. So, basta pagka Usually weekends. Weekends or kung kailan man. Yun. So, yung mga particular, hindi ko papansinin yung ibang parte ng bahay kasi malinis. Yung closet ko na lang. Yung closet ko na lang. Okay, sabi nga ng asawa ko, pwede nang gawing salbabida yung mga damit ko. Na kapag daw nagkaroon ng baha, kakapit lang daw lahat sa damit ko. Walang malulunod, diba? So, kapag hindi ako nagkaroon ng time na to fix it up, talagang siya, hindi talaga siya maayos. Magulo siya. Hindi naman siya mukhang basurahan, papunta pa lang doon. Tapos, ang problema doon, minsan, parang hindi ma-perfect yung, ano ba yung tawag dun sa, yung may tumutulong, waterproofing. So, hindi ma-perfect yung waterproofing nun Ewan ko kung anong mga kadahilanan, basta ganon. So, one time, itong si Leo Bunggaling, ang kaibigan natin, bumisita doon sa bahay. Ito namang asawa ko, hindi ko maintindihan, tinur sa bahay. Akala mo naman mansion yung house tour. Makapag-house tour, kala mo mansion. At dinala siya doon sa closet. Pambihira. Kung kailan bagong ulan, tapos ang kalat talaga, may mga brang nakasabit, hindi nakaay yung mga bag, hindi... Yung undin baka nandun pa. Wala, umalis na. Kinonfirm ko, nakaalis na. Tapos higit sa lahat, hindi mo may mga basa sa floor. Kasi nga yung waterproofing dun sa gilid, hindi talaga parang siya gumagapang, pumapasok siya. Ngayon na perfect na naman, ewan ko na lang kasi summer, di ba? So wala. So sa madaling salita, ano talaga siya? Parang magugulat ka, parang ganyan. Sabi niya sa akin, alam ko na yung sikreto ni Nicole. Sabi ko, nako, hindi yan secret kasi kukwento ko din yan. So ito na nga yung time, di ba? Okay. So ito yung sinasabi ko, Art, na baka merong kwento merong, sabi nga ni Jegs, may mga parts ng kwento na kulang. So hindi din natin, at bago ka magtanong o bago ka makipaghiwalay agad or maisip mo na parang ibang tao na ito, 'di ba? Lagi mong tatandaan, lahat ng tao may flaw. Lahat ng tao merong lahat ultimo yung akala mong pinakamaganda, pinakamayaman, meron yung issue. Correct. Kung whatever it is, I don't know. Basta walang taong perpekto sa madaling salita. So, alamin mo muna yung kwento. Correct. 'Di ba? Although yung sa amin naman, hindi naman nakakasulasok yung amoy, tsaka hindi naman mukhang may 5 dagang namatay. Hindi naman ganong level. Una, hindi mo nabanggit kung ilan ba sila magkakapatid. Ayan na nga Definitely, kung may mga bata, baka Correct. pag nasa trabaho naman yung si ate, sila nandun, di ba? Totoo. Kasi kung nagtatrabaho ka, matutulog ka na lang naman sa bahay. Totoo. Pagod ka na, makakapag... Jegs, ganito lang yan. Tama ka. Pag halimbawa pagod ka na, iurong mo lang lahat Oo. Gawain ko yan Halimbawa, magtitiklop ako ng mga damit. Totoo yan. Ganyan. Gagawin ko to. ilang araw bago tiklopin, andyan lang muna galing sa sampayan. Diba? Hindi, mo muna. Kasi nga, we are busy people Pagod. Diba? Pagod. Tapos busy. Tapos, tayo lang naman din yun nandito, di ba? Tsaka kapag nga tinulak mo ng konti, may matutulugan ka. So, hindi natin alam. At tama ka, ang isang bahay na merong bata, talagang definitely, laging magulo yan, di ba? Sabi nga, a happy home is a messy home, sabi. Kasi laging may ganap, ganon. Iba rin kung halimbawa hoarder, hindi rin natin alam kung nag-hoard. Meron, pwede din ganon na may issue sa hoarding. Kaya di ba minsan yung mga iba, kaya sobrang kalat nung kanilang mga kwarto or kasi nag-hoard sila. Correct. Parang ako minsan
Pag gusto ko, halimbawa, yung damit na to, gusto ko siya sa akin, gusto ko lahat ng kulay, meron ako niyan. Tsaka ganon. Malay mo, ito talaga naisip ko, malay mo, talagang pinapasok ka dun sa kwarto. Kasi para makita niya. Matagal na lang hinahanap yung daga. Nagpapatulong diba? Sa'yo. Hindi nila mahanap-hanap. At the only way para talagang tunay na matanggap ka ng pamilya, kung mahahanap mo yung daga. Malay mo, sinadya niya, tingnan natin kung anong ugali nitong correct, art na to. Diba? Kung mata-turn off ba siya bigla-bigla or ano, diba? So yung ganun. Pero gets namin lalong-lalo na kung halimbawa, ang pinanggalingan ni Art, halimbawa, minimalist sila. Ang kinalakihan niya talaga, kaunti yung gamit, hindi talaga makalat, masinop talaga. May time yung mga tao na magligpit lagi, mga ganun. Di wow, kayo na. Kayo na ganyan, diba? So baka ganun, kaya ganun siya ka-affected. So, wag naman agad-agad kasi laging may kwento yan. Correct. Laging meron. May rason. Kasi ang dami ko nakikitang positive kay Kathy. Tapos dahil sa isang negative, tatalikod ka. Baka ikaw nga yung kasi hindi naman, again, hindi tayo perfect. Gaya ng sabi ni Nicole, hindi tayo perfect. May mga time na kailangan natin ng tao to point out yung mga mali na hindi natin nakikita. Tama. Maraming ganun At yun yung pwede mong i-point out kay Kathy. Alam mo, posible yun na hindi niya maalam na makalat. May ganun na hindi niya, siguro dahil nakasanayan na, tingnan mo pinapasok ka nang hindi nahiya hindi siya nahiya siguro nakasanayan na niya yun. Akala niya normal. Parang halimbawa yung sabi ko nga, lagi kong isa sa mga favorite na kwento ko, meron ako mga kaibigan na dahil sa sobrang sanay sila mula pagkapanganak hanggang sila ay nag-high school bago sila mag-college. So sobrang sanay nila na kumain ng pagkaing pagpag. Akala nila yun yung normal na food. Kaya nung pagdating nila ng college, nung medyo na-expose na sila sa world, nagulat sila na hindi pala normal yung kumain ng pagpag. I mean, iba pala talaga yung tamang pagkain at tamang nutrisyon. So hindi talaga, ito literal hindi talaga nila alam. Wala silang exposure. Exposure lang nila yung kinalakihan nila dun sa lugar nila na marami talagang nagkakalkal ng basura at dun kumukuha ng pangkain. Yun. So may kwento, di ba? In other words, may kwento. So si Kathy, sulat ko ulit, Art. Gusto namin malaman anong kwento ni Kathy. Mas interesado kami malaman bakit siya ganun Correct. Kasi ang pagbanggit pa lang na tinawag kang anak, ako na-visualize ko na yung parang normal na pamilya, diba, na hindi maarte, hindi minamata yung bisita. Tama, yung ganyan. May ganun At saka pinapasok ka. Diba? So, ibig sabihin yun nga pwedeng kaya siya pinapasok kasi una, naisip ni Diego, ikaw ang tagahanap ng daga. Kay Doding Daga. Ikaw ang tagahanap. Pangalawa, baka naman makita nila kung papaano. Ang pagpapasok sa kwarto ay isang personal thing kasi privacy mo talaga yun kwarto mo talaga yun So yung pinapasok ka is actually a big thing for the family. Parang pinakita kung ano bearing, talaga ako. Bearing the family yung their bare selves. And pangatlo, yun nga, baka ikaw pa yung maging daan para ayusin nila kasi baka sa sobrang sanay nila na madaming gamit o magulo yung gamit, hindi nila alam na masarap din sa pakiramdam kapag ka malinis. May ganun Gusto ko malaman yung kwento ni Kathy. Sulat ka ulit. May part 2 ka dapat, Art. Oo nga. Diba? Pag narinig na sa nanay ni Art, pagsabihan pong anak nyo na sumulat uli. Ay, nako. So, wag ka muna ma-turn off for me, diba? Although, gets namin kung halimbawa nakakasulasok talaga yung amoy, yung parang nakakasuka talaga, bakit ganito? Siguro baboy din ito sa katawan, diba? May ganun, may isip mo talaga. Pero hindi, Pero kung minsan kasi may mga tao na malinis pag nasa labas sila, maayos, pero pagdating sa bahay, dahil comfort zone na nila? Hindi, unang-una, hindi kasi nila control Halimbawa, kung ikaw maayos ka tapos baboy ka sa mo doon. Mapapagod ka lang kakalinis, di ba? Kasi gano'n na talaga babalik at babalik doon Malay natin, inayos yun ni Kat, di ba? Bago siya umalis. Kaya pinapasok ka, tapos pagpasok niya, tapos nag-suicide yung 3 daga. Nagkataon naman dumating ka, di ba? O di naman kaya akala mo lang daga, medyas yun, medyas. Ay, nako, kakaiba tong kwentong to. Medyo light na mabigat, diba? Syempre mabigat for you, Art, kasi you like her Gusto mo siya, tas ang
Ang maganda lang na lang dito is yung fact na sabi mo nga dun sa unang part ng tambalan, inunti-unti mo. Unti-unti mo siyang makilala, date, ganyan. Correct. Hindi ka nagmadali. So, kung ito yung isa sa mga parang proof na buti na lang di ako nagmadali. Nakita ko talaga yung literal na baho. Eh di ayoko na. And then it's up to you. I mean, hindi ka naman namin pipilitin eh. Sinasabi lang namin, may kwento yan. Pakinggan mo muna yung kwento bago ka tuluyang ma-turn off. At saka kung minsan, halimbawa, tayo din, kung yung mga namimit natin na tao, tayo kung minsan din ang simula na para mabago din sila. So malay mo, baka ikaw yung dahilan para makita ni Cathy yung dynamics nila sa loob ng bahay. Correct. Na, minsan talaga, totoo, hindi mo nakikita yan. Oo, hindi. Kasi nga sanay ka na. Yun nga, perfect kwento yung yung kumakain Sa ng pagpag. Hindi nila alam. Kasi yun yung kinalakihan nila eh. Hindi natin masisi. So ano yung kwento? Yan. Doon kami interesado. Correct. Yan. So, may part 2 pa to. May part 2. Siyempre, sa Marites doon tayo. Bakit kaya sila makalat? Ano kayang dahilan? Di ba? Mga ganyang klase, mga extent. Sugat ba to ng kabataan? May naganap bang gera sa loob ng bahay? Di ba? Mga ganun. May kwento yan. O parang pinapakita lang ni na kunin mo na ako dito. Correct. Di ba? Pwede din. Di ba? Part 2! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!